Suyon ko, no? Oh, ano ka? Sige, ikon. Yung kami yun sa my elementary. Mayabang na naman yan. Mahawan. Gamit din kutsilyo. Dapat napalan pag mahawan sa eskwelahan 5 times. Di sa rumbis pa sa kabaghawan. Di duwa kami. Maka 2 times na kami. Di ngunya. Panduwa kami ng rigdi. Di 4 times na. Baliw! Kaya sa sunod siya sa ng solo. Solohin mo yan! Last na. Ano kayo mahawan? Ayun ang hawanan. Pero ang dasin Ayun, hawanan an. In there. May naghahawa naman ito. Itaw naman naman ito. Ayan. Itaw na ito. Let's go. Sino ka naman sa may kawanan. Uran-uran pa. Ayun ang ano, elementary ano. Ayan, mawan na kami. Diyan na sana. Tao na. Rawan ka, boy. Ano tayo ng ano mo tayo? Proper nga yung paghawan. Proper nga yung paghawan. Judy ah. Makaputan mo nga ng gato. Kaya pa? Ano ka, bakla? Tama, balikan mo na. Kuya ba kasi? Yan, ano naman ba? Na. Ano? That's what we call pagal. What up? At yun nga. Tama na itong pag-awan-awan. Maugas na itagang kamulmog ka. Let's go. Ito mag-grip review. Gripo. Ano dito? Yan ha, gripo ha. Ang problema ito mga ambulos. Hawakan mo, master. Thank you very much. Tara. At ang pagbabalik. Ano? Sa office? Ikaw makabit? Kwarta na. Kwarta na naman. Ano? O naglibor pa niya rin sa kinder. Natutulog ako! Nakikita ko sa bunganga nyo! Sir, pintuan. Bunganga mo! Si Sir Alan Chalas. Malagda siya kang wifi. Dilinsya niya na naman ito. Ano na Kib? Ay, tari ka pa nag... Dapat dali sa mental hospital. Painom lamang ka rin horse. Hihirit pa! At ang pagbabalik natin sa elementary. Nagduman akong madali sa pigharong ta nagawit pigapot kong kinadatso forma kahagdan. O yun ah.
Yun ang inabutan ka ano ninda. Ayun na. Balikan dari si Busing. Tabi na yaang ka sa bago. Papahugas ko pang gamot ko. Boss! Ha? What si Boss? Para yun. Pare na. Diyan ka sa lugod. Libur ka dyan. Masyado ka naman talagang Yan yung tabi ang hinawa ni Boss bago kita naghali. Yan, pili na. Sa loob ki 5 taon, abot na siya duman. Sabi daw, 5 times. Dali mo. Nakain. Tapo kami na ito. Tapong ko dahil. Dito sa tapong. Ay, sa basuran to. Ay, sa basuran. Tinig din eh. Mamay na sa amin. Tama Tinig. na nga natin. Nagdigdi. Mga oras na sa Nagdigdi. Sabi, tatapo kung tamo na ito. Sabi. Bus. Harap na. Turad ko. Yan ang hiwanan ni Master Bossing. Siring naman. Ito sa malsa. Nakahugas ta. Nakahugas. Ito kami hugasan naman. Turad ko. Yun na. Tube. Yun na. Tube. What's up guys? Hanggang mo niya niyo pa ako sa may elementary. Kasalanan mo yan dahil. Sino ko ni Busing maglibor dahil din sa paglibor nindang pintuan din sa may kindi. Kasalanan mo naman. Pero maray na may snakan. Hoy! Salamat yan. Libor. Kunin sa pigi po din pintuan. Kuyat. Not shit ang biglaag. Hindi lalaagan ang pintuan na. Flat sheet na dahil malapa. Malapa tulos ang pintuan dito. Pero may nakakapuyasan tang ato perminasan. Ayun ito. Muna bago pa sana pero lapa na naman ang plywood na Doon kaya nagdudumog. Ay nako. Makatapos kayo ni Julie na magdangal na. Dati ining iyan, dati iriyan. Garden kang grade 6. Kunyan puro na building dito. Puro na building. O tumida ko lang pang building Ito. Covered court, dati monkey court. Covered man sana. Dapat dali sa mental hospital. Covered buildings. Ay. Nagparang kapasaray na yung vlog na yun Oh no! Lako-lako mo nagdarigi sa elementary. Tingkataw-taw digdi o solo. Naghali so karpintero ta nagkuha kang pigpatistis na kahoy ta ilan mo sa pinto. Tapos baka man na si Japsu ta lingaw si Japsu dito sa covered court. Manlang people. Hello. Ayaw mo to. Hey. Dulag sa gamadya. Pasan nila preskohon. Buenas mo naman. Alam kayo ni Permi. Ang buhay-buhay. Nainito no ano? Naining daw kayo nito. Nes! Bunga mo! Ito si Nes. Nes. Ayan. Gayo. No? Pero ano na rin ito. Ngayon, elementary. Permission to post. Tsara lang. Di pa mga masyadong bigibo. Mamaya.
Yan na lang. So yun, madali na matapos. Black shit. Ding lapaan ano. Takla ano. Sa wakas, natapos manggiraray. Ay. Nakaliblis na. Tapos na ito. Nabu. Oh, ini. May take out kita. Nailing nilos, take out. Masyado ka naman talagang Sa tuya dahil. Abo umanda raw ni Minsaldi. Alas 12 na nga. Ibagting na. Guys, nakunta yun sa mga trabaho doon. Yung trabaho sa araw. Magalingan tsamba mo, malakas. Taas ang tao digli sa ng Paris. RRCS. Diyan na lang. Ikaw. Badig di ko natapusin yung vlog. Hindi ko masabutan kung ano na. See you sa next vlog. Thank you. Maraming salamat sa panonood. Adjourn!